This program is brought to you by Jjan Construction and Supply. Jjan Construction and Supply is located at Marquez Street, Barangay 15, Legazpi City. Jjan Construction and Supply is owned and managed by Engineer Glenn Casulia. Gibros Construction and Supply. Gibros Construction and Supply is located at Peñaranda Extension, Bonot, Legazpi City. Gibros Construction and Supply is owned and managed by Engineer Ron Rosal. Honorable Cap Michael Minya, Barangay Captain, Bunga, Legazpi City. We would like to thank the following sponsors: Honorable Congressman Fernando Didi Cabredo, Congressman, 3rd District of Albay. Honorable Vince Baltazar III, City Councilor, Legazpi City. And Marites Maniago, PIO, DPWH, 1st Engineering District. Usapang pag-ibig, usapang real life situation, usapang everything. Inyo nang matutunghayan sa programang pag-uusapan ang lahat tungkol sa ating araw-araw na pamumuhay. Usapang may kabuluhan dito sa programang Threesome Joyride. Sakay na at makipagkwentuhan sa inyong paboritong ka-threesome, sina Papa Max. Uy girl, kung maapili ka kilalaki, duman ka sa mga loyal pirmi. Uncle JT. Nonoy, ang mga babayi, pigrespeto asin pigagalang. Pero pag sobra naman, pingkiun mo na. At Kuya Nel. Ara mo nini, dahil mo nang paglingawan ang lindok asin siram. Yaon dyan ang kamurawayan at magtubod ka sako. Threesome Joyride. Threesome Joyride. Dito lamang sa bago nyong paborito, BicolNet TV. Kasurog kang Bicolano worldwide. Hoy, baray na bang po sa inyo, Uncle JT? And sa imo din, mga Kuya Nel? Nag-uulog ako. Ulo ko na. Gustuhon ko sa sinabi mo, Uncle JT. Pag sobra naman, pinkiun mo na. Pinkiun mo na. Yan. Ay, good evening po. Kaya ko yan. Ay, good evening po sa kamusta na kaantabay sa mga oras po na ini. Hello, dapat para tayo magtagalog, no? Managalig pala tayo, managalig. Ayan. Oo, kailangan mo Tagalog. Para yung at-recam natin dyan, kay mga lugar. Natawa ako eh. Po sa lahat, worldwide. Today po is March 25, 2021. Yes. Oras po 8:36. Pasensya na po nagka-delay dahil, Kuya Nel. Dahil courtesy of APEC. Dahil sa APEC, apektado ang buhay. Apektado ba ang lahat? Oy, tayo pagdamay sa Saro. Makusugan ng internet ang unyan. Makusog. Good. May message to Lustig dia. May message to Lustig dia. Ano sabi? Oh yan, from Wina Basco. Ano dahil? Ganun mipit ko yung Wina Basco. Grabe sa naman, Good evening, Tabi. Ano pa si good evening kay kay Jeff Dulay, ang saro sa mga pinakamahigos, pinakamasipag diyan sa SDO Legazpi. Good evening, Tabi Idol. Good evening. Sa DepEd Legazpi. Good evening din po pala sa mga nagtatawag sa Jenny. Ito pa, may isa pa, si Ate Angka. Pigtag si Ate Angka. Ay, iso siya sa mga buzzwords. Nag-iilig tumagingon ko, taga-Binduahan. Si Ma'am Jenny Lavaria, sabi mo rin nabanggi po, halit hindi sa Valenzuela City. Hello po from Valenzuela City. Ayan. Di pa ako nalaman dyan, pero pag sinabing Valenzuela City.
Oo. Magayon, buda mga gwapo ang tao. Ayo Sigurado ka? Matik na eh. May exam Sa bagay, iyo, si Ma'am Jenny Si Ma'am Jenny Lavarias. Talaga naman maganda si Ma'am Jenny. Ma'am Jenny Lavarias. Gusto ko lang pansinin Dahil ko kikaraya ang sa imong sulog ninyo. Mas magayon talaga Di ka man prepared. Actually, pagsulog ko na tada, hindi ko na nagagamit ini. Nag-stretch kaya siya. Di siya prepared. Papama. Ikaw man Uncle JT. Mapulahon ka man yun. Yung garo mga Pebrero manggiraray. Idol ko pa ano si ano? Si Mayor Atienza. Alam mo na anong suaki mo anong puro pinky yan? Pero mabalik kita naman sa pinky. Ano ang meaning kay itong pinky? May ayam. Alam ko may ayam. Alat mo na. May ayam. Dulag ayam. Kasi yan, dulag. Guest speaker yan. Pero pati may lahi. Ay, ayam ko ito pala. Una ko ayam Indo. Sa Indo yan, sa Indo. Labrador ito, labrador. Si na maribok. Ano ito? Crossbreed man ito. Shout out daw sa Tamish. Shout out daw sa Tamish, sabi ni Chris Jed. Shout out daw. Sige po. Shout out sa Tamish. Sa mga taga Tamish, sa mga nagakaon sa Tamish, shout out po sa inyong lahat. Si Ma'am Cynthia Barcenas nakiantabay. Hello Ma'am Cynthia, good morning. Good evening pala, Ma'am Cynthia. Magandang gabi po. Isa sa pinakamasipag at pinagpipitagang teacher sa Ibalon Central School. Si Ma'am Cynthia. Hello po. Actually, nakulong kita nga para hilingon yan 19. Matagdag pa yan. At i-announce mo na Kuya Nel. Dahil pa ako nag-share, alat mo na ito, ma-share daw naman ako. Share na rin daw si brother to. Mga nag-ano dyan sa may serva. Tugang si nakaantabay tugang si Paring Ron. Si Paring Ron. Oo. Nakaantabay siya ngayon. Pakis daw, Papa. Sabi. Halat lang tabi mga Katrisa, nag-i-echo daw ako. Ayusin ko muna yung technicalities. Nag-i-echo ka? Si Ma'am Dayanara Balantes Elizondo. Yan ang pinakamagayon kong magiyon. Dayanara. Nag-ano ka man dyan, Timo. Muna mong pinky on. Si mapagalon ini sa udo ng pangaran kayo ni. Si Edgar. Edgar. Shout out Sir Edgar. Sir Edgar. Hello po, Sir Edgar. Sige po, hello po sa inyo. Nag-i-echo pa ba ako? Dahil naman. Dahil ko nag-echo. Si Dayanara, to tell you. Ano yan? Batchmate ko yan sa Bicol University. AB English yan. Ako duman ako sa Daraga. Tubako sa mag-English. Gano'n maganda yan. Iyo ha. Pagbako mo mag-English po sa Daraga. Ay, by the way, Tabi people of the Philippines and people of Bicolandia, this is our pilot episode. Una pong episode ng ating programa. Ito po yung ano nga ulit yung programa natin? Kalimutan ko eh. Ano nga? Threesome Joyride! Ayun. May nag-echo buda. Sisi nag-echo digdero. May nag-echo. May nag-i-echo pa? Oo, may nag-echo mo nang. Pero may kukunin ni Aling na micro. Pagalion. Pero grabing pasalamat ko sa nagpasubli kay niya. Kang arin. Binyahe ko pa ining microphone dakulaong pati. Dax? Okay na. Okay na. Nag-echo Wala pa. nang echo. Ayos ko digdi sa technical ko digdi. Sa kuya okay. Okay na sa imo. Baka sa ko Bata nag-echo. mo raging agong ko. May agum ka? Oo. May agum ka pala? Very good. Ay, baya ilang po sige, baya. Ronaldino, magandang gabi. Ay, pasensya na muna ha kung may mga Love Life, welcome po kamoy.
Ano nangyari kay Papa Max? Nag-static so ano niya? Sa video. Wala Pero maluyan na naman, Papa Max. Oo. Hindi, nagbalik na ako. Ay, okay na. Yan, nabalik na. Okay na. Kasi kapos ko na may problema dyan sa love life, sa pamilya, bakulang sa kwarta, pwede po idulog-digdi sa Threesome Joyride. Bata kapos niya, ulit yung mga virgin. Lalo yun na sa virgin. Pero, nag-echo daw. Talaga, di ko mahali ang mata ko sa imo, Kuya Len. Blooming ka. May nag-echo daw. Ganun katambay. Nag-echo daw. May nag-echo daw kay sa inundo daw nag-echo. Sabi ni Tia. Nag-echo daw sa inundo. Pasensya ko na po kamo ha, test broadcast ini. Anyway, 11 minutes pa man lang. We are going to try our very best para maayos ko po. Yeah, bayain lang po next time na program sa sunod po. Gagawin namin yung lahat ng aming po mga kaya para po pagsilbahan po kayo. But anyway, dahil po tayo ngayon ay first episode natin or pilot episode natin ngayon, mamimigay tayo ng cellphone. Cellphone load. Cellphone load. Hindi po cellphone, hindi po namin kaya yun. Di pa kaya. Cellphone load lang. Ay, baka meron nga kayong monitor, baka meron kayong speaker dyan sa bahay nyo. Kung may speaker kayo, dahil speaker. Okay, sige. May Kasi ba yan na ayam? May nagbatok pa. May nagbatok. Bako man talaga sa ko. Wala na. Hello, Mike. Madali lang. May ano ako. Sige lang, kamundo mo na. Sige lang. Nag-send si Papa niya. Kasi na po kamo, grabe ang echo niya. Ini pong broadcast ko niya sa test broadcast. So, pero man lang ini try run. So, welcome po again. This is Threesome Joyride. Kaya po si Kuya Nel, Uncle JT. Kaiba niyo po kami hanggang I think alas 10 bangki. Salamat po sa kabus na nag-aantabay. However, day po ako talaga maka-multitasking. Saro lang ang phone ko. Di ko nahihilig sa Facebook Live. So once po na umalis ako dito, mawawala din ako sa Facebook Live. Sa inyong mga buhay. Uncle JT, ano na mga pamangkin mo? Ay, nako, yung mag-aaray. Tuyo. Ano? Tuyo? Utek mo tuyo. Nailing ta ka sa Mamara. Nagkikihaw kong karne. Tuyo. Nawara sa duwa kong pag-iriba. Hay na ka mo, Papa Max, Papa Nel. Ipadagusta. May mga technicalities lang po. Iwita lang po, Sinda. So, kumusta po kamuga, boss? Magpa-shoutout. Comments lang po sa live. Kumusta gari sa madihon ko kay Dayan? Kang binanwahan. Hi sa 18 viewers. Hello po. Nga po na po kita mag-live selling. Mamimigay po kami ng load sa more shares and likes. Go lang po, pa-share lang po. Ay, nahulog ako sa imo. Grabe ang magiging hero mo niya na banggi. Pasensya ka na nag-off sa modem kang internet. I mean, nag-off sa modem. Ay, wala si Kuya Nel? Ako nag-echo ba ako? Nadadangog mo ko dyan? Yes, namamati. Wala naman na echo so far. Ay, wala ka man namamati na echo? Okay na, wala. Okay na, nagbalik na? Yes, namamati na. Yes. Oh, yan. Yaon na sa tutuyang piloto. Kami po, mga engineers lang kami sa barko. Uni ang pilot, me. Ay, nag-antabay ano ko ini, idol ko ini si Sai. ang titi ng Love Radio. Ay, si Tommy Tambay. Tommy Tambay. Nakaantabay siya yan. Idol dati kong kasama yan sa Love Radio. Saro yan sa mga the best mentors in Bicol.
Mhm. Ayun, good na daw. Pero, so padihon ko, ano, Salamat na. padi anong log kag tasa ko, sige daw. May kinalikot kasi ako para hindi kayo may kinalikot ako para hindi kayo kanda eko-eko. Ayan. Ayan, Yun. maraming salamat. Salamat. Kuya Nel. Sige po. Kuya Nel. Sa gabos po na ma-share. So, paano tayo ito, Kuya Nel, pipiliuan? So, ma-share ka ito? Ikaw nang bahala? Automated? Alam mo na, tao ni sabi ni Sir Ron. Ani paring Ron. Sagin-sagin da kape, haram ko ang laogaan. Ano palan pa yung log? Sige na pa di. Malisa na ini, tubig siya na. Sa gabos po nagantapay dyan. Mag-inom po kitubig. 1 glass of water Kape. before you sleep. Pero bago ka magturog, magdungog muna ka mo. Bunya maghili. Yun. Laog kanta sa mo, paroy. Ano? Siwa. Pero may iba kita, Kuya Nel. Kuya Nel, ano ba yung maurag pag-urunan nyo niya na banggi sa hiling mo? Ang rin? Paghulayan. Pagpulayan, ngayon nabanggi. Change oil. Sa audio ko. Ay, iyo, medyo maluya. Medyo nagluya. Sige daw. Sinsya na ka mo ata, wala kita sa studio. Pero kung nasa studio kita, madali yun lang ini. Kuya Nel, mahapot ka. No, aring ka last nagpa-change oil. May auto ka baga, may motor ka, may padjak ka. Kan ano lang, kang Webes lang, kang Webes. 1 week na. 1 week ago. Kang Webes? Kumusta ma-change oil mo? Supposed to be, dapat babiyahe kami ng Maynila eh. Babiyahe kami ng Maynila namin. Maynila nyo? Babiyahe kami ng Maynila. Punta kayo ng Maynila namin. Biyernes ng umaga. Kaya lang. Nataday ka na tuloy. BMS. Oo nga, bakit? Bakit nga ba hindi? Ito si Gob eh. Biglang nag-AO number 8 si Gob eh. Kaya, ayun nangyari. Ay, dahil kitang laban dyan. For safety naman siya. For safety kang gabos. Ay, iyo. Everyone. Oo. Yes. Since sinabi na ni Uncle JT ang safety bilang sarong NARS. Kuya JT, sa pag-change oil ba, gaano ka safe ang safety? Safe na safe dapat. Siyempre, dyan mabase kung may titi kita o wara. Ay, anyway. Dapat hindi kitang safe. Teka muna, sabi ni Pero dapat ding aranapan kiresibo. Tingnan na pa kinisibo. May barkada akong sero, pinaka-Agnes o pangaran. Ay, Gatol Bicol Party List. Gatol Bicol da, shout ay, out. atabaya, pigahanap ko ang admin ka iyan. Sisay ang admin kaya na Gatol Bicol. Iba na ang nangyayari dyan. Ade, ang alam ko last time, ang nakita ko, admin ng Gatol Bicol, Winchell Basco ata yung pangalan nun eh. Si Kong Winch. Si Kong Winch. Bako man pamilyar. Uncle JT, wala akong audio. Ang sunod naman, si Nel Adtuon ang saro. Adtuon da, Kuya Nel. Walang audio. Kuya Nel. Hindi marinig yung audio ni Uncle JT. Wala ako, hello. Ayun, nawala. Okay na? Gano'n na wala ka mo. Hello. Yan. Okay na? Hello? Kuya Nel, Kuya JT, anong masasabi nito? Requirement ba na kapag nagpa-change oil ka, may kaiba dapat? Depende sa kaibahan eh. Depende sa kasama. Oo, depende yan sa kasama. Depende sa kaiba. Pero hindi naman required. Okay, Hindi naman required. Haloy naman ako nagpapa-change oil, pero ang kaiba ko lang, saro lang. So agum ko, si Wina. Gayon. Ang saya nga, agom. Ano ka? Siyempre. Dapat saro lang. Dapat duman lang kita sa loyal. May nag-contract kayo, di sabi. Anong kontra na naman? Nawawara si Nawawara si Uncle JT. Si Uncle JT? Nag-utik-utik naman iyan. Nagkaon naman iyan. Nagsimi na naman yan yung pagkaon. Uncle JT, hain ka na. Wait. Sa audio mo. Okay na? Wala. Okay na. Loud and clear. Okay na. Okay na. Yes. Okay. Shut up ta lang. Sorry. Balik kita duman sa may agom. Papirang agom ba si Wina? Ay, si Wina ng agom. Agom ko an sa Earth. Iba man ang agom ko sa Mars. Wow. Ta alien baga kita. Shoutout sa gabos na alien po. Diyan!
Yan po si Papa Max Giraray, pasensya na kamota. Pirang taon naman bago kita nakabalik Giraray sa araw kaini. Last broadcast ko po was 2016. So medyo bago naman po ini para sa kuya. Haloy-haloy na, pero maurag manggaray. Iyo. Medyo nasubo pa. Kikurap pa nga ni ako suba. Wow. O sa gabos po, pwede ka mo Papa. mag-upload kay Kuya Nel, Kuya Nel. Pa-flash ka number. Di ba igwa kang mobile Kuya number? Nel. Busy ang sa tuyang Kuya Nel. Maliga, nagsasabay sa kuya, suayam ko. Kasi iba yan na ayam, pakao naman. Ata, Siberian Husky yan. Crossbreed yun. Crossbreed. Siberian Husky. Uy, excited ka na, sabi ni Miss Wina. Ay, si Wina, Daiman. Actually, bako sa... Di ko man pigsabing excited ako, pero muli nga, may nagpasubli pa kayo ni sa kuya. Buo ka ready, Papa Max. Pero may mas excited sa tuya. Uyan si Kuya Nel, tailing ang sulog. Pinaghandaan. May Malindukon. Oy, sige lang muna kamunduwa ha. Taday ko talaga nakukuha ang audio ko. Nawawara ako. Dali lang ha. Di ba? Kaya, Anyway, namamatimi ka. test broadcast man lang ini. Di ba? Si Say po Yeah, sa Indo yeah. nagpapa-change oil na may kaiba. So iba kaya, Kasi no? mananggad. So ibang nagpapa-change oil kaya, kay Puhan, mag-text pa, uy, padi, uy, madi. Iba hidaw nga. Kaya po pag mag-abiso, adi. Araw kayo to, means, di ba ako may agom na ako. Yes. One time, inapot ako ni agom. Masain ka Mga nga. nadaa. Sabi ko, mapa-change oil ako ma, kan motor. Sabi niya, ngata, pirang odometer mo ngunyan. Sabi ko, everyone 5 Nabibilang palan. ang motor. Oo naman. Siyempre. Si Agum day mo malalansi, maski pisong duling day lamang. Now, garo taga Kuwa, pero may kang na-audit. Taga-Kowa yan. Ako day pa. Part-time job niya, taga-Kowa yan. Taga-Kowa. Tapos minsan, taga-Dole man yan. Wow, the best. I like it, I love it, I want some Yo. more of it. Tapos minsan, ano yan? PNP yan si Agum. Hindi pa kasabi niya pagiging NBI kaan. Panaguli ka ning alas 11, dakulo niya nahapot. What, when, where? Gayon. Pero no ID daw entry. Nabawa, naguli ka ngayon, tapos syempre, igwaman ka mong happy-happy sa opisina nito after office hours. Mauli ka alas 10 or alas 11. Maabot yan, natalate ka! Uni ang panil sa imo! Remate. Kaya mapagal talaga magpa-change yun yan. Ang saro, kuya Timoy, Uncle JT, si Yes. Mrs. mo. Syempre, medically related ang trabaho niya. O paano man iyan sa imo nakaka-control pag text ka? Minsan baga ang duty niya hanggang aga. Sa Muya, di kami kaya. Open kami. Open. We respect open. each other. Yun. Yan, Pero ang dapat di ka masaya. Dile y'all, gal, mile, pe bhai. Di ka na. Basta pag Dating nadakop chick ka, boy, di ka good boy mag-amin. na yun Iusan na yan. ito. Yes, di pwede. Mapagal yan. Mapagal. Pero dapat mag-amin manggaray. Galing maka-outro. Mag-amin. Ito ang tunay. Oh. Honesty. Is the best Ang policy. taangapod baga dyan, integrity. Maski Yes. dai sa imong naghihiling, gibuhon mo ang tama. Tama, iyo. True. Very, very, very true. Kaya kamo mga katrisam, Anong gusto wa? maging good boy. Naging good Yo. boy sa mga agum. Aram mo, ang saro sa, may advice ko lang, saro sa sikreto para maghaloy ang sa indong relasyon is, pag-intindihan ka mo, araw kang pigigibo mo yan, hofen ka mo sa kabuas. Yeah. Dile y'all, gal, mile, pe bhai. Gano ba ka-open Basta- yam? Basta pag sinabing aga, aga na yan. Aga, ay, okay. Aga, hapon, banggi, dapat open, Pag sinabing 12, hanggang 12:59 yan.
Okay. Sabay pa yan. Open ka. Nangyayari sa totoong buhay. Pero sabi Malapit ni na, Win, Idol. sabi ni Win, Idol, naday ka na nakabot maka uli. Pag sinugo kang agom mo magbakal sa lawas, nagsusunod ka man. Siyempre, Kulang, nagluto ka mo ngaya. Halimbawa, nagluto ka Oo. mo ning panira, kulang ning magic sarap. Hoy, bakal daw ngayon naman po ning magic sarap, pero may po, masunod ka. Siyempre, tigasin. Natatama sunod ka, ika ang lalaki. Sayang kang kickback. Sayang kang ulit. Ang Yusip pa. Tingnan ko palang suuli. Ito si Kong Nel, ay si Kuya Nel, ganina wara ika naman, ganina nagpaligtas ka naman sa usapang may asawa. Yan sa lagado yan. So barkada ta si Kuya Mike Arcos. Cabron, mabuhay. Hi, Kuya Happy Mike watching. Carlos Gabron. Happy watching po. Tapos po sa gabos po na may kahaputan. Actually, may nag-PM sa Kuya Ngunyan Digdi ni ha. Ipailing ko sa imo. Ano dahil sabi? Papa Ano dahil Max, sabi? Uncle JT, paano po si Agum kaya minapaara minsan? Mhm. Mapamanggi lang da po kay iba ang kaopisina. Pero mauli po, alas 3 na ning maaga. Pamanggi pa po ba ito? Isus, Ako grabe tuntunan magaling ka. si Bagong. Outro daw. Nagabot pa sana si Kuya Nel. Oy, I'm back. Based on your experience, Kuya Nel, Nadadaw may ko. nag-text kay Digdi. Nag-PM pa lang sa Kuya. Namamati. Okay, sige. Papa Max, Kuya Nel, and Uncle JT, may hapot lang po ako sa Indot. Minsan, si Agom na lalaki ini ha, Mhm. mapaaram daa, mapamanggi lang, kaiba ang kaopisina. Pero mauli, alas 3 na ring maaga, karusala. Anong masasabi mo, Kuya Nel? Nag-sign pa ito. Dahil daw nagpa-change oil. Siguro, dinamay na diretso, so pamahaw, tapos so midnight snack, oo. So pamanggi, Baka so midnight snack, so pamahaw, sinabay na duman. Kaya nag-alas 3 kan maaga. Malay mo, yan. Nag-itolyokin. Oo. Diba? Nag-itolyukin. Alas Malay 3 mo, ng maaga, may itolyukin sa inyo yan. Tsakita. Nag-samjuk. Pwede. Samjuk. Speaking of itolyukin, tsabita, naabutan yung duwa, pero ang taon na kamundua. Ay, dahil ko na nabot yan. Di Ay, ko di na ko yan. Sino yan na part? ka, boy? Sa ilang tsabita. Sino na chabita? Uy, sa may Bombay, pigpapabakal, garo, 2005, na, aki pa ako, nailing ko na, hanggang ngayon, pigpabakal niya pa. Ano iyan? Sulas ko kayang pag-agad dyan. Wara na sinda. Susanlagan. Ayun. Wara na. Wara na talaga, Sinda. Dahil ko na talaga nabot yan paano? Ay, di mo na naabot? Oo, dahil ko na nabot yan. Pero sa edad mo, Kuya Nela, pag iniling ka, garo ka man lang 18. Dahil na pag-ururo ng edad. Nagkakaligis ka man, Gid. Dahil na, pag-ururo. Ay, sorry. Pigpapara doon mo man kaya. Di pagpara doon. Lalo na yung nasagot. But nga, di na ako mataram. Forever yan kita, Pirme. Forever yan. Sabi ni Ignacio, Chabita Korean barbecue daa. Wow. Tsaka Korean barbecue. Oo. Ikaw pa lang kayo. Panalo dyan ang longganisa Bunay. Kaya ang malupit dyan kay Chabita, so pag buryong na baga ka mo nagkakaon, habang nagkakaon ka, buyong na sukataid mo, kuhaon mo sa panira, magkuha ka naman. Buffet pag ito mo. Siyempre, pagaling diit. Sabi ni makaulok an DJ pala ng agumo. Naguragan kita dyan. Sisi yan. Si Uncle JT yan. Actually, isa rin lang sabihin ko sa Indo, Shout bago out, magturog shout out. si Agom, pigahapot ko pa, Ano sex da, or chocolate. Gayo. Dahil nagsisimba, kinda. Sabi sa kuya ni Agom, or. Sinsya na ha. Pero naglulumoy na ako ha. Yan na naman kita. Ako man tabi ako bakla, lalaki po ako may Agom iyo. Ano na? Basta dahil Sigurado na ka? Naramdaman ko naman so. Nga. Kuya ng bakla si kuya ano?
Si Sai. Si Hay, nasupang susahika ko. Ay, siguro hika naman dito. Oy, so gabos mo na may hika dyan, remember. Oy, halat mo na. Ano ha, ang sa Indo Halat mo na ka mundo ba? maintenance. So, Ano? promo ta pala na 100 pesos worth of cellphone load. I-share lang po na nindo yung ano, ang sa tuya pong episode po niyan. Yeah, share the live. share po the nindo. live. Mga ka-threesome, pa-share. Share tapos naka-like dapat kamo sa tuya ng Facebook page ini pong BicolNet TV. I-share lang po tapos i-like. Tapos igwalin pinakamagayon na reaction sa topic. Siguro ito na lang ang tawan ng talent load. Ano na? Pwede. Okay lang senda. Pwede ba? Yes. So ang magiging judge, Para ang magiging judge Sino kay ni kamo magiging ng duwa. Agatan tulo. kitang tulo mangyari. Okay, sige. Sige. So, igwanin pinakang malindok na comment or na opinion patungkol duman sa Sara Oil na nauuso ngayon. Sarah Oil. Sara Oil. Kasi ba yan si Sarah? Ayan na. Si Sara Oil. Oy, si ano nakaantabay man pala si Sir Hindi Idol siya nakatabay kong sa tuwing ganyan. Idol kong Chad. Ayan, nakantabay, sabi niya. Tart Jan Makinyana Bahilyo. Nood ka, maribok ang Facebook mo niyan. Tamay Teresa. Hi, Sir Chad. Actually, courtesy of Kuya Chad, maraming salamat sa pahiram mo. Mus na mag-jamming na sa threesome. Oy, so kabatch ko pala si Yuri. Happy watching, Brad. Kuya Nel, sa sulog mong iyan, garo ka si John Lloyd Cruz. Si Ram. Wala yung pagparatara mo na yan. Oni. Tabak ka may maniwala dyan. Uncle JT, sa sulog mong yan, garo ka si Joseph Ejercito Estrada. Ayos lang, bro. Ayos lang. Ayos lang. Ay, shoutout pala kay Ma'am Helena. Happy Tummy, Saika. Shoutout, Ma'am. Stoy, habot Anek. ko sa indong duwa. Sisay man ang kapando ko sa sulog ko. Bako lamang Jerry Gonzalez, Argen, mga Dithro Campo. Wala man. Mike Enriquez, Papa Max. Mike Enrique, pwede man buya. Kaya ko ang buya. Puta. Alright. Ano so team song mo? Bumayli ka na. Yun naman, isang paborito. Papa Max. Hoy, hindi mo nyo na naman akong bakla, Makakuyam na mo. Kamu na duwa. Habang ko rin di magmuda, nakaprograma kita. Lodi Timoy Good Boy Escobar from Ma'am Helena. Si Ma'am Helena siya ang admin kang Happy Lodi Tummy, Timoy Escobar. tapos kang Hi, Saika. Ma'am Helena. Sharing Ay, is hello, caring ma'am. naman. Actually, Ma'am Hello, Helena, you have ma'am. been doing a good job. Pirmi ko po nahihilingan sa indong pagtabang. Ayun, very good. Yun, very Hello. good talaga. Si Ma'am Nelly Abundo Acabado, ang sabi niya, pa-shout out da Sinoy Pisam. Yun. Shoutout Sige. pala Shoutout sa imo. Shoutout mo sa imo, Mading Nelly. Nawara si Papa Max. Balik na. Bako Abilig de bako man si Uncle JT si Estrada. Si Si Sayat. ipasok natin si Dick. Gamit-bit ko ang... We love Dick talaga. We love Dick. Ipasok si Dick. Saro yan sa mga talent manager sa GMA, si Uncle JT. Si Alan K. Gayon. Medyo Nakulong ng kapandok. Ay, taga-bus po na taga-Buragwis, lalo po kay Mac Abad, ang satuyang piloto na naglalayog. Kaiba ang sa iyang duwang bilog-bilog. Ay, pasensya na muna ha, sa mga paraantabay natin sa mga nakikinig sa ngayon. Kasi po ito po ay pilot episode pa lang naman ng aming pong programa. Hayaan nyo po sa susunod na episode pagbubutihin namin. Ngayon lang naman to. Yes. Ayan.
Kaya pasensya na Yes kayo. naman. Franklin Drilon po. I like it, I love it, I want some more of it. Very supportive ang agum ko. Very Pasensya supportive. na nadudurot kaya ako kayo. Ilingan, nadakulong pindutan. Garo nai-enjoy ni Okay, Papa Max pwede ang na, ano, pwede na. ang sound card. Yung ano, Papa Max, na-enjoy naman kayo ni garo Papa Max. nai-enjoy mo ang sound card mo Ay, Franklin Drilon dahil sabi natin yan. Si Uncle JT. Ayan. Yung managat, pirmi Nakakunyan ka lang nag-react. May kabus po, digdiha, welcome, bakla. Maluyang connection. Maluyang. Nag-loading. Nag-loading siya. Babaeng may kapit. Pwede po sumuya. Nag-loading. From PLDT yan From PLDT yan. Nag-loading. Alin? Sorry. Bakit sinugbanggit ka na PLDT, ha? Alam niyo po, sa gabos na internet service provider, sa PLDT ka mo magpakabit, di ba? Mapagal dyan maging kabit. O hindi ka magparaan na dyan, PLDT Ay, ka man, nako. Kuya Nel. Hoy! Hindi ka man lang na iba, Kuya. Shoutout pa lang sa kuya ko, kay Kuya Jonathan Lorenzana. Shoutout sa imo, kuya. Good evening po. Hello Ali po. kay Good Franklin evening. Drilon. Hello, good evening po. Hindi ko nahiling kung Mag-ano. kasi naghiling sa Kuya. Delayed nga delayed si Papa Max. Papa Max, delayed ka daw. Paano yan? Delayed ako? Uy, ano ka? Oy, happy birthday! 25 Happy birthday pa lang kay Pading Dante Serrano. Birthday niya ngayon. Pade, Okay pasensya na, Pade, ha? Happy birthday, Sir Dante. Pading Dante, nagaprograma ako. Nagaprograma. Taod-taod, Pade. Nag-upload si Pade. Pade, taod lang, Pade. Nagaprograma. Yeah. Garo nag-agda naman mag-inom yan, ha? Nagig na mag-inom na, ano? Birthday niya ngun yan, Send daw eh. yan. Birthday ni Pading Apo Dante. Apo daw tabi Kuya Nel kung igwa pang igado. Igwa pa, may pagado. May igado pa. Yun, Pagado, igwa ng pagado. Sige. sabi ni ano, ni idol kong Chad Hayag, sige pusngak ko, alam na, ito na. Sige pusngak ko sa indong tulo. Kulog tula ko. Opa. Nag-upload pa sana kami, wala pa iyan. Laters na. Mas maulo ka dyan. Sabi ni Ate Anka, garo man sa Sabado. Wibis pa sana. Oy, Tito Ed, ha? Tito Ed Bailon, Tita Ani Bailon. Magandang gabi po. We love you, Tito Ed, Tita. Ay, anyway, mga kaibigan, pasensya na po kayo at nagkakatuwaan lang. Ngayon lang naman to. Hayaan nyo na kami. Actually, pigatago ko, kuya. So, pagiging pagiging babae, baga. May feminine side, baga. Talaga? Dahil naman yan, ano. Minsan. Support me ka, Papa Max. Actually, napagkamala na nga niya akong Ogie Diaz. Actually, ang ginaaral yan eh. May agong, pero bakla. Arami na yan. Oo, Ay, hindi. aram yan. Seriously? Yes. Relax ka lang. Narin niyo pa naaraman sa iro ko. Relax ka lang. Pero Relax ka nagsaray na lang. ang tula ko. Nagsaray na ang tula ko. Naiban ki problema ko Ay, yan Sir eh. Mark, yun. Happy listening po ang Sir Roy sa pinakagwapong supervisor kang Samuyang Opisina. Taba nagbanggit ako din PLDT, may bayad na ano. Okay lang yan, kaya mo shoulder. Kaya mo shoulder yan. Grabe ka man. Diba? Kaya mo man. Ma'am, Ego mo na. ikaw muna. Ay, si Daddy Ice. Mali ka dyan sa inaakala mo. Tita Chrissy Tita Chrissy. Ay, si classmate na Bert Belheka, sabi ni classmate Maray na Banggi, mate, Shout out asin sa po. duwa mong kaibahan. Shout out po. Shout Hello out. po. Good evening, ma'am po. Shout out, Good evening. mate. Belheka family dyan sa Victory Village. Good morning. Good evening. Victory Village. Ay. Oo. Speaking of Victory Village, Alvin Milagrosa, maray naga bibo sa imo pa di.
Mga taga-Victory yan. Boring nakatrabaho. Good evening sa mga taga-Victory yan. taga-Victory na mga pag-iribata. Oo, tapos si Cap. Good evening kay Cap. So, may nagpositive kang kapitan dyan dati. Tapos si Saro nagpositive. Tapos si Saro nagpositive. Si Cap. So, jowa ni Cap. Tapos si jowa ni Cap. Tapos si jowa ni Cap. Kadakol jowa. Nag-ano? Oo, nag-ano lang ako. Change oil. So, syempre, di ba, dakol motor si Cap? That is dakol motor si Cap. Nga tayo ka, Kuya Timoy, pero ang motor mo, saro lang. Pero Saro, every saro. 10 kilometer, nagpapa-change oil ka na guide, ano? Day pa. Day pa nakakabot na 500 kilometers. Maray Kaya na banggi po, sarado pa. boss. Nagpait kami ni Payno kasi pait tibo digday sa Manokan May. Oy, good evening po. Ay, Kay Sir Ano lang, Jeric sir? Butin. Sir Jekker. Sir Jeric Butin Ay, kang negative po. DepEd Ligaspe. Eko man sana. Eko man sa nadasi Eko man ka. sana si Cap. Kaya nga nag-echo nga ni. So jowa ni Cap, Grabe, so echo. jowa ni Cap, so jowa ni Cap, so jowa ni Cap, so jowa ni Cap. Nag-echo sa Okay. Sorry na. Until now, Ano? Grabe. Ano Papa Max? Papa Max? Bisa pa, Max? Papa Max? Papa Oy! Max? Oy! Day ka mong plano magpahingalo? Day ka mong plano magpahingalo? okay na. Okay. Feeling ko wala na. Normal na. No echo. Okay na. Okay na. Okay. Ano lamang tabi ang pag-urulayan? Igwa na nag-apod sa imo. Tabarita ko, Wala susarang lamang babae, dyan. maapod daa. Isay dahil itong babaeng Susarang ito. babae, maapod. Tara pa. Pinky on. Anong meaning mo Oh, kang eto, pinky ha. on? Eto, mga kaibigan, sa mga gusto po mag-share ng kanilang love life, problema sa buhay, sa pag-ibig, Yes. kahit saan po na problema, pwede nyo po sa amin i-share. Pwede nyo pong i-text or i-message sa aming pong mga Facebook account. Kahit dito sa Facebook page ng BicolNet TV. Pwede po yan. Yes. And we assure the confidentiality of yung problema. Identity. Yung identity mo, identity yung mo. problema mo, na yung pangalan mo mismo. Yan. Don't worry. Oo. Go na. Pero Good yung evening identity- kay Sir Carlo Obrero, principal ng Bangkirohan Elementary School. Ayun. Ay, Sige. magandang gabi po. Yes, sir. Good evening po. Good evening, sir. Good evening. Reset. Sabi ni... Sabi ni Pero mga in I see, reset few na. years time, principal namin si Cornel Adsuon. Mamaya lang, maabot ito dyan. Naabot kita dyan. Oo, Dita maabot classic ito lang. dyan. Baka mag-share na si jowa ni Cap. Nag-echo man. Nag-echo. Ay, nako. Oy, classmate na Bert. Dahil pag lingawan, baka istoryahon mo kay Cap. Alat lang. Oy, ano? Ilingon ko muna kung ano. Oy, Kung nag-echo mo na. Thank you pala sa 24 Diamond, shares. Continue Hindi pa, man continue nag-ano, ka pa pag-share. Diamond, di ka man nag-echo. Hindi ka man nag-echo. Okay man. Sabi Rigde, Gusto, ano nga ang problema? di man ako nag-echo. May nag-message. Hindi. Ulitin ko lang, di man ako nag-echo. Daeman. Dae. Gusto ko lang, apo doon ako na-echo. Jericho Rosales. Hindi naman sila. Gusto ko ulit-ulit pag Napapakapit ko sa imo. May nag-message Digde. Kuya Nel, Ano da? ano po ang gigibuhon ko? Kasi asawa ko, Jots, Iso! Tinawagan kita doon. What do you mean by jokes? ipailing ko What do you mean by jutes? Look at What do my you mean by hand. jutes, Look Dayan? at my Pero nga hand. naman kamot, oh. Is this Pero the yung kamot. definition of jutes? Pero lagi kamot. Is Arayo ko this sa camera. the definition of- Mari ka mo tahan ka mo sa Ang sabi ba gada
nasusukat na ang pagiging Judes Paano or yan? sa kamot. Ano yan yun? Talaga? Garo ka ba nga ini kang ruler na ano ka, fingers ring fingers. Garo maka- Paano ako harayo ako sa camera? Oh, paano yan? Sige daw. Oo. Uy, ang wedding ring ko Look how loyal I am. Sisay daw talaga yan agad na yan. Jesus kong laba. Hindi. Warang Hindi, digdi ka malay mo, ruler eh. Kabitis daan na susukat. Warang ruler digdi. Sabi daw, malay mo, Jutes man, nasa performance level Ay, man. Kamu man daw, mga... Pero ano man daw kung talaga. Ayun. ang sarong tao. Nasa performance level man pala. Actually, Malay mo nakukulugan pang- ako dyan Nakukulugan ako dyan. Ano ba Nga na talaga na Judes? hulugan. Ano ba? Nakukulugan ka? Hilingan tulong, nagkiribahan kaming tulong Judes, digdi Hindi mo kami pagsaway dyan. Ay, ito sa Judes, gusto ko lang ng kadamay ha. Dile, yo alergia. Mile. But, oy, guys mga ka-threesome, dahil ka mo magtubod na tamili halang kawang tawo, halaba man yan, Judes yan. Ini nga man na yung microphone ko. Saka, Ay, ayaw naman sa Siberian Husky ko. Kahit lang ha. Hoy! dahil araw kayo niyo. Ayam. Actually sa nag-message sa akin tungkol doon sa Jutes. Alam, Size matters. pag Jutes ka maswerte ka nga eh. 'Di ba? Bakit? Pag Jutes ka, maswerte ka. Alam mo kung bakit? Bakit? Bakit yun? Bakit? Maswerte ka pag Jutes ka kasi kung hindi ka iniiwan ng asawa mo, ibig sabihin mahal na mahal ka ng asawa mo or ng partner mo. Yun eh. Kasi kahit maliit, kahit Jutes, Ay. padaba ka eh. So, andun pa rin sa'yo. Yun ang dapat. Hindi Wala naman sa Diyos exactly eh. the point of being Judes. Di ba? Ang saro sa benefit. Saro sa benefits kang pagiging Mga Judes. ka-Jutes dapat ang segment na Siyempre yun. baga, ang mga kalalakihan, Judes baga yan. Pag Oo. Elmo. wala yan, Judes manggiraray. Dahil yan Judes. Elmo lang. Pag iniling mo, may tato. Anak ka lang, Elmo. Tapos kan kinaputan, isus na ilipilibustiris mo palan. Tama. Nasa performance level kayo talaga yan. Tama ini si si Wina. Tama si Miss Miss Wina. Wina. Tama yan. Nas Oo. performance. Saro pa sa benepisyo Performance ng level. Judes. Pag ang brief baga, nagbakal ka, dakula, mas mahal. Aha. Ang pirmi mong babakalon sa pang kids na mas barat. Dile, yo alergia. Mile. Hindi ka naman ako Ito man sa mga benefits kumbaga so advantage. So advantage ka Benefit naman. natin. Yan, maray nagabi po sa mga Judes. Pero actually, nakaulan ko kan si Rizal kang nagpasyar ako sa Luneta. Iniulit-ulit ko tarap ini sa mga nakakasabay ko, sa mga nakaulay ko pag iniempig oras kayahan. Kasi nakaulan ko kan si Rizal. Duman sa Luneta ha. Oo. Pag duman ko sa Luneta, sabi ko kay Rizal, Rizal kadakol kang babayi. 'Di ba? Kadakol babayi si Rizal. Yeah. Tama yan. Ang babaon ka, panda ka man nga ni. Tapos, Jutes man nga ni. Ang sabi ni Rizal, nag-reply ha. Sabi ni Rizal sa ko, Pandak. aram mo ngayon, oy. Duwa lang yan sikreto ko. Dahil man nga pigihiling yan duman sa baba. Ang pigihiling nga ka yan. Dahil ko na mag-ulog, dahil pagani. Ang sabi ni Rizal, ang sikreto ko lang ngaya, igwa ngaya ako nin muro, buda nin dila. May muro si Rizal, buda may dila. Ito lang ang naging sikreto niya, kaya dakol siyang babae. So, di man ito kay pungan mahiling sa baba, kung dakula o sa dito. Di ba? Igwa si Rizal nin muro, Kayo mananggad. tsaka dila. Tama baga. Tama baga. Pabayaan ako ma-explain. Ma-explain muna ako ha. Ma-explain ako. Ah. Nako, natapo niya ko Sige ta muro tsaka dila.
Kasi baga kang national hero ta si Rizal, di ba? Oh, aram ta na matibay siya magtalumpati. Public speaking matibay si Rizal. Oo Kaya iko sa naman. Nindila. Oh. Grabe ang degree ka yan. Naggigibo sa kilibro. Nagsurat kang Nolumitangere, kan El Filibusterismo, kaya iko sinin moro. O, ito ang naging sekreto niya. Sumuro niya buda sa dila. Pagsurat buda sa pagtaram. Yan. Ayan. Pwede. Pero pwede man ito gamiton din, di ba? Para rin sabi niya. Pero bawal na, sabi niya ay si bawal na ang magamit ni gloves. Amal maggamit. Sabi ni Wina, para rin hulang pulan ang buro, dila, ang anek ni Rizal. Ano? Meron ba ko yung kikyam or yan yan? They actually, ako baga, Day man Ano sa sa'yo mo? pagambuga, pero bilang lalaki, dax man ako. Pero ang sarap pa sa puhunan, Kaya pala nilagaki si Rizal. bago ka tumait sa ago mo, magkarigos ka, buboy. Maghapon ka Mag-ano? sa luwas, nagbarina ka. Magkarigos ka, para ma-inlove sa'yo mo si ago mo. Maski dax ka nga ni, di ka man nangarigos. Pas! Yan da ang the best. So may deep na oral Sisi song. man na babae, Gani. mamuya. Sabi niya, Papa Gerald Max. Anderson. Siyempre, matipuno, mestizo. Dahil ka man nangarigos. Halik ka sa duwang agaw na pag-taping, pero dahil karigos, isos na namasta. Sabi ni Ma'am Cristina Conda Lotivio Lopez. Ha ha ha. Muro buda dila, grabe, live ini. Ayun po, live po ini. Oo, live. Kaya Live po. Illustrayan to si Muro buda dila. Ito nga ni Oso. dahil mururuan. Sinabi ni Rizal. Ay, kamo ha, alas 10 na, karoon nagmururuan na naman kamo dyan. Paigaloy man nitong muro. Mururuan, ta pinky swear. Igwa man baga ka iyan, o ipadi, promise mo yan sa kuya, pag nag-graduate su aki ko, maano ka sa kuya, ma-pinky swear ka mo, mamururuan ka mo, di ba? Dile. Binawin mo, boy. Ay, hello po sa mga taga-Canada. Hello, ma'am. Oy, watching watching from from Canada. Hello, ma'am. Cristina Lopez. Ma'am Cristina. Hello po. Size 12 po. Size 12. Ang aren. Oy! Oy, Sumites, linawan mo. Sa ano, ha? Yan, Ang linawan bitis mo. ko po, size 11. Diyan na po ka mo mag-judge kung that's or goods. Size I love it. I want some more of it. Oy, hapon na nga. Oy, Nel, tayo ka para na. Pero ang size kang bitis mo. ang aren. Sa mingkil mo da, anong size? May naghihiling-haling Alam, sa'yo mo. from Canada. Sa mo 11. Oh, 11. Kay Timoy, Kiti mo, eh. Uncle JT. 12. 12. Ay, 11 and a half ako eh. Medyo mahambog. 11 and a half ako. Ako pala 11 and a half. nanghalakaw, nahalipot ang bitis. So, Juts pala ang bitis. Dile. Mapagalon pala talaga ang jutes. Ay, tas uni pa Okay lang yun. ang ano saro, nasabi man lang ini sa kuya, ang saro da sa ano po rigdi, measurement kung gaano ka Juts o dax, ang kamot da. Ta may barkada ako ka saro, pig-argo kayan sa kamot ko. So kamot ko uning sa tuo. So kamot niya uning sa wala. Look at the difference. Iso! Kuya ako na mag-ibig. Dile. Sabi ko, buboy! Kamot pa sana, masanit na. Rimate. Ay, nako. Kari ma. Aray ko, Joel. Sabi ni Wina. Habok man ni Vince Basco kang sound effects niya. Talaga, pili sining sa'yo. Pigabangan mo. Bo. Taranda. Sabi niya. Karag ka sa ano ko. Oy, may naghihiling man po sa tuya. All the way from Papua New Guinea. Mhm. Papua New Guinea.
Oh, iyan, mga ano yan, Papua New Guinea. Ikaw ako dati naging kaklase sa BU. Papua New Guinean siya. Ano sinda? Talaga? Actually, mga itom sinda. Oo. Mhm. Third world country man da sinda. Halos pareho lang digdi. Kaya lang, grabe da duman ang trabaho. Kaya dahil sinda nag-itainin da kay Puan maging OFW. Hoy, si Kuya Miguel. Ay, si Kuya Si... Otso Pulgada Ano ang- niya dati sa Arong? Si Kuya Mike Arcos. Si Brad na Mike. 8 pulgada ang laba, 8 pulgada ang taba. Yan ang standard size. Ina yan. Ano yan? Sardinas? Lata ki sardinas? Papiliun ta ka. Papiliun ta ka sa halaba na mataba Saan? o sa halipot na halabang maniwang o sa halipot na mataba. Depende ba sa 2x2 yan na mabakal sa hardware. O ano man ang gad. Kapag ang sabi- halipot na ang- mataba, quality yan sa hardware. Ang sabi kay Dad, depende yan sa doon. Pag maluhin ang doon. Mati. Sorry no sa yani, orang NTRC. Kumusta man no sa tiko-tiko? Yan ang mapaga. This is Facebook Live. Wala man kita sa broadcast, Talagang broadcast Ay, sa hindi. radyo. Pero bigi ka naman ako. Pero igwa na lang po kita kay 4 minutes before Yes. 9 bako 9 before 9:30. 4 minutes 9:30. Before bako 9:30. bago mag 1 hour na kita sa programa. Yes po, yes po. Maski test broadcast lang ini, Dito lang. Dito Abangan lang. niya kami sa sunod. Sige. Sandali. So, manggagana kang sa tuyang kang sa tuya na promo. May nahiling ka maginig din comment napaloadan ta ng 100 pesos. Aha. Sa aga ay Diba? ngunyan mismo or sa agang aga papaloadan tayo. Pero ang naiiling ko digding may pinakadakol na ko share si si Ma'am Helena. Ma'am Helena. Ay, Ma'am Helena, Yes, po. matiki. Salamat sa share. Pero Para sa iling kuya, ka mangyari po. para lang sa kuya, Anka. Pwede. Anka, saro ini. Pirmi maribok, pirmi nag-ano. Sa imo kong del. Sandali lang. At wala pa akong napupusuan eh. Kasi dapat yung yung may pinakamagandang reaction, opinion sa topic tangon yan. Dapat yung tawanan ta din nin kaugmahan. Sige. Sige daw. Si Sel daw ito. Pasensya na po, may ayam, Siberian Husky. Si Ivana. Di ako bakla. Pero napapabay niya ako. Di ako syokla. Ayan yan ang mag-isa marilihanan. Kalma. Pundo ayan. Pundo ayan. Wala man kasi sa baray yan. Wala kang audio. Wala kang ay igwa. Ano ba yan? Parang ako. Kiseng wara. Yaw ka. Mati ka. Sisay. Ako na waran. Si... Ayan. Ako na waran. No, hello. Waran akong monitor sa Indo. Hindi ko na daw subos nindo. Okay na mamati mi ka. Okay kanina. Okay na ngunyan. Okay na. Prime in the Makaskaso ng oras. Yan, okay na. Pero 1 hour na makita siging taramano. 1 hour. Nakulitan. Yun. Okay, sige po sa mananalo. Ganito na lang ang gibuhon ta. Gabos ining mga nag-comment dito sa program. I-raffle ta, ano kaya? Pwede. Sige daw. Pwede. Kaya lang saro-saron ta pa ini Ano lang. Wheel of Names.
electronic raffle ini ha. Okay. Good Sige luck lang, sa maggalab-galab lang kami manggagana. nila duwa. Pang ML yan, pang ML. Pang online Maggalab-galab lang kami class. duwa. Ang 50 pesos ba, pirang gig na yan? Ang dakol na yan. Bata 100 50 pesos pesos worth lang. of load. Pirang gig yan. Hindi, what I mean, ang sarong 100 pesos, gura yan. I mean, pirang Si Pap- gig yan kang... Si Papa Max For data kaya tigpabanga usage. niya yan. So pang data tapos sa pang change oil. Kaya niya tiga-apos kung hanggang sa lang ang 50. Alam mo siya, masinop siyang tao talaga. Kapay! Hindi, mantay, ipapasa ko yan duman. Ah, Sa, ipapas. sa nag-change oil. Stoy, sa imo Sa man ni nag-change- 50, oh. Kay Paul baga mag-tape sa Mapa-change oil ako sa aga oil. ka motor, ha? Dapat mag-tape. Oy, basahan daw sa kung surisay sa mga ano. Hear me na. Kasi pa ito. Ma'am Helena. Yeah. Are. Helena. Mhm. Lopez ba si Ma'am Helena, no? Anka. Helena Helena. walang apelido. Wait lang. Meron ka magtipi. Christina Uning saro. Yeah. Di naman kay Puan. Christina. Nakaplan ini. Lopez. Kasi pa nga ni Lopez. Saro. Aha. Ay, syempre. Uy, nabas ko. Yo, yo, Nabas libre. ko. Paglingawan. Di naman kay Puan. Si Kong Chad. Si Dayan, lag mo si Dayanara. Yan, Kong Chad. Kong Chad. Kong Chad. Dayanara. Apat, Dayanara. Ta si Kong Chad. Yes po. Si Ron. Si Ron, yan, si Ron. Isa pa. Ilagda pa yun sa IC? Ayun na, nakilag na. Talag na. Oo. Si Sir Chad, si Kuya Chad. Si IC. Yan, si Kuya Chad. Sandali lang. Sige, nagpipili na po kami kang manggagana, kang cellphone. Sarong cellphone. Load Load. lang ngunyan. Cellphone. Load lang Load. ngunyan. Next time, papanao ko po, face shield. Face shield. Face shield. Oy, shoutout Next Abichi. Shoutout sa pinsan ko all the way from Nabotas. Ayun na, ayun Yun. na. Pero kulang pa yan eh. Sisi pa. Baka may manayong kita. Garumang Okay gagana na. si Dayanara. Ining batchmate ko sa Yung Bigo. Si Zepa. Miss Bananuahan ang manggagana digdi. Si Nelly Si Abundo. ano? Nelly ano ito? Siyempre. Batik na yan. So mga nag-comment lang, so mga nag-comment, muna sa nag-share. Sisi pa. Nag-share. Mhm. Nahihili mo yan, di ba, Kuya Nel? Sa nag-share. Alright. Mm. Sa TV sa likod ko ang sunod na ipaparapol. Anong TV? TV Dots? TV Dots lang. Libre yan kay Kuya Chad. Hindi ko na nailig to share. Ayun yun. Free yan. Pati ang bulong. Dile, y'all. Gal, mile, pe Mike. Sisi Ano pa. yun, Alat ng haso. Miguel Arcos. Ayan, si Brad. Yun, si Brad, si Kuya Mike. Ay, sige, Kuya Mike. Ay, say pa. Kita daw. Kita ta. Yaon dyan, i-try Si na ano? daw. Ano ba ang makain? Si Edgar Mendez Oh. Agripa. Edgar Nag-share siya. Mendez. Okay, Edgar Agripa. Mendez. Abi Chi. Si sa niya, Abi Chi. Nene. Mendez. Pinsan ko yan. My cousin all the way from kay ba rin Nabotas. Sama na Kay ba yan. rin Sama na Isa yan. pa? Okay. Isa pa? So mga nag-comment, ilan sa comment? Okay na. Gabos na sabi mo. I-raffle na yan. Raffle na yan. Uy, Jonathan na po, nag-iikot ang Lorenzana. roulette, Si Jonathan Kuya Tan. Lorenzana. Pa-shout out Ote. Ayan, si Jonathan Lorenzana. Nelly Abunda. Yun. Ayan pa. Nelly Abunda.
Jonathan Lo. Sisay pa. Okay na. Cut na. Edgar ba yan? Edgar Mendez. Tama? Mendez Agripa. Yeah. Oh, yeah. Agree pa. Ayun na. Tama Ayun na, po. Edgar Mendez na. Okay na yan. Okay, sige na. Okay. Sige. Roleta. Go na? Hi, Primo, Ryan, Go. Diep. Happy listening and happy watching. Ano nga oras Pani, yun? Ray. Kumusta? Kumusta, Ray? Okay, ready? Kumusta yan kang college, high school and elementary? Eto na ha. Yan na po mga kaibigan. Ang ruleta. Spin it. Ding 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 ding. Sinaga na. Edgar. Oy, congrats! Congrats po. parang Edgar. Congrats. Congrats. 知道我对你不仅仅是喜欢。 Si Sir Edgar Mendez Agripa. Ano kaya Yes. Congratulations, sir. ano kaya kung tulong pa unta? Tig 50 pesos. Yes, okay lang. Pwede. Tig 50 tulo. Okay, sige. Okay. Eto pa nga gawin ha, yung nanalo, Sir Edgar Mendez, paki-message po ng BicolNet TV para po makuha mo po yung inyo pong load. Mobile number. Yun. Yes. Sige. Karaon po. Ma'am, Sir Mga Ryan Krisa. Daep, hello po. Ma'am Krisa May Liagas, hello po. Okay, sige, next. Okay, remove. Okay. Ulit. Sisay dawaan. Ang pangdua. Si Lily Abunda. Nelly Abunda! Nelly Abunda. Congrats. Congratulations! Si Bala. Uy, Abunda! Tayo nito. Yun. Si Nelly Abunda. Ma'am Nelly Abunda. Last. Ready? Ready na? Sige. Yes, go! Okay, go. Ay, congrats! Jonathan Lorenzana! Jonathan Lorenzana. Ayan. Jonathan, congratulations po. So mga Congrats nanggana. kayo, Jonathan. Sige. Ay, otro hunta ha. Otro hunta so mga nanggana si Sir Edgar, si Ma'am Nelly, and Sir Jonathan Lorenzana. Lorenzana. Okay. Sige. Each person won 100 peso worth of load. Siyempre, Oh, 50 lang? Yes. BicolNet TV. 50 lang? 50 lang sa tulo. Kaya nga 50. tulo kinuha ta. Okay. Tig 50 lang. Tig 50 pesos. Tig 50 pesos sa tulo. Congrats po, sabi ni Sir Ryan. Congrats. Okay, sige. Ay, Ma'am Nelly. Congrats. Si Ma'am Nelly. Okay, paki-message na lang po ng inyo pong number. Number. Oras din tayo, ha? Yan, dito po mismo. Okay. Time check, Congrats. 9:42. Kuya Nel. Tagal din, ha? Oh, sobrang na tayo, ano? Pilot So, pwede na broadcast. tayong Yes. lumayas. Yes. Opo. Thank you. And then mga ka-threesome, this is Papa Max. Kaiba ko po si... Uncle JT, dating chick boy, ngunyan, good boy. And of course, me of course po mga kaibigan, Nel Adtuon po. Kuya Nel, ang inyo pong Kuya Nel. lingkod. Yan. Babalik So, po kami thank you so on, much. Tuesday next week, mga ka-threesome. Threesome, kita kids. Next Tuesday ha,
Tandaan po, every Tuesday and Thursday, Thursday. ang programang Threesome Joyride. Joyride. Samahan niyo po kami. Sakay kayo dito sa amin. Okay, sige po. Salamat ulan and God bless. Good night. Albay. Have a good night, Sleep. Good night. Opa. Up. Bye-bye. Bye. This program is brought to you by Jjan Construction and Supply. Jjan Construction and Supply is located at Marquez Street, Barangay 15, Legazpi City. Jjan Construction and Supply is owned and managed by Engineer Glenn Casulia. Gibros Construction and Supply. Gibros Construction and Supply is located at Peñaranda Extension, Bonot, Legazpi City. Gibros. This program is brought to you by Jjan Construction and Supply. Jjan Construction and Supply is located at Marquez Street, Barangay 15, Legazpi City. Jjan Construction and Supply is owned and managed by Engineer Glenn Casulia. Gibros Construction and Supply. Gibros Construction and Supply is located at Peñaranda Extension, Bonot, Legazpi City. Gibros Construction and Supply is owned and managed by Engineer Ron Rosal. Honorable Cap Michael Minya, Barangay Captain, Bunga, Legazpi City. We would like to thank the following sponsors. Honorable Congressman Fernando Didi Cabredo, Congressman, 3rd District of Albay. Honorable Vince Baltazar III, City Councilor, Legazpi City. And Marites Maniago, PIO, DPWH, 1st Engineering District. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasurok kang Bicolano Worldwide.